Habang naglalakbay ang kanyang kaluluwa, nasipat siya ni Elpin papalayo sa kanilang tahanan. Ang ginawa nito, sinundan siya hanggang sa narating nila ang bahay ng may-ari ng palayan. Nang maramdaman ni Tomas na sinusundan siya ng kanyang kasangga, agad naman niya yung nilapitan habang nagwiwika ng, "Kaibigan, ipagpaumanhin mo kung hindi ako sa iyo nakapagpaalam. Nakahiligan ko ng gawin ang bagay na ito tuwing gabi upang makapagpahinga ng maayos ang aking katawang lupa." Bungad na wika ni Tomas paglapit niya sa kanyang kasangga. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, ngumisi lang naman yon habang dahan-dahang nagpapalit ng anyo. Pagsilay niya ditong nasa kaanyoan na yon ng isang tigre, dali-dali naman nilang binagtas ang daan patungo sa pugad ng hunyango. Dahil sa kakayahan ni Elpin na mag-anyong espiritu, kung kaya't hindi naging mahirap para sa kanila na mapasok ang pugad ng kanilang kalaban. Salat ang karunungan ng mga hunyango pagdating sa mga espiritual na nilalang, kung kaya't kampante silang hindi sila nito mararamdaman o masisilayan. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang imbakan ng palay kung saan bumungad sa kanila ang mga nakahilerang banga sa napakadilim na sulok nito. Kakaiba ang amoy sa lugar na parabang ilang taon na itong iniimbakan ng mga buhay na tao. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Tomas nang biglang umahon mula sa isang banga ang isang taong walang balat. Nababalot yon sa kulay itim na likido at halos magmukha na itong bangkay dahil sa humpak nitong pagmumuka at butot balat na katawan. Bulag na din ang nilalang na yon sa kadahilanang dinukot ng hunyango ang mga mata nito magmula noong nadakip nila ang biktima. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ni Tomas sa nilalang, ramdam na ramdam niya ang labis na paghihirap nito. Animoy naghahangad na itong mamatay, subalit hindi pa yon pinahihintulutan ng mga nilalang na dumukot sa kanya. Habang nagpupumilit itong gumapang papalabas ng banga, panay naman ang paghinga nito ng malalim at pag-ungol nito. Maya-maya pa, bigla naman yung natigilan nang marinig nitong bumukas ang pinto ng imbakan. Sa pagsilay nila Tomas sa bandang entradang pinto, doon niya nasipat ang hunyango na dahan-dahang naglalakad. Hindi katangkaran ang nilalang na yon, subalit nagtataglay ito ng bilis na halos hindi magawang masundan ng paningin. Sa paglapit ng hunyango sa bangang kinaroroonan ng biktima, walang awa naman niya yung hinawakan sa panga at mabilis ang kinaladkad papalabas ng banga. Paglapat ng walang balat nitong katawan sa lupa, napasigaw na lamang yon ng napakalakas dahil sa kirot at hapdi nitong nadarama. Panay din ang ginagawa nitong pagpupumiglas pero wala yung nagawa sa lakas ng hunyango. Ilang minuto pa ang lumipas, bakas na ang galit ni Tomas sa kanyang pagmumuka nang masipat niyang inundaya ng saksak ang kaawa-awang tao sa kanyang harapan. Mabilisan din yung namatay, gawa ng umabot sa puso nito ang talas ng kuko ng hunyango. Matapos ang mga pangyayaring yon, dali-dali din yung kinaladkad papalabas ng imbakan na parabang hayop ang tinatangan ng nilalang. Dahil sa mga nangyari, nagpasya si Tomas na wag na munang galawin ng mga hunyango upang magawa nilang masubaybayan ang ginagawa ng mga ito. Sa loob ng gabing yon, walang ginawa sila Tomas kundi ang magmasid sa ginagawa ng mga nilalang na yon sa kanilang pugad. Habang pinagmamasdan nila ang mga ito, doon nila napag-alaman na nagpapahinga din pala ang mga hunyango.
Kakaiba ang uri ng pamamahinga ng mga ito sapagkat kung sila'y matulog, nagkukumpulan sila sa isang tabi. May isa ding nagbabantay sa kanilang pangkat at yon ay ang kanilang pinunong kinikilala. Ayon kay Tomas na ang lahi ng mga Hunyango, kakaiba ang ginagawang pagturing sa kanilang pinuno. Kumbaga, kapag pinuno ka ng mga nilalang na yon, ikaw ang maaatasang gumawa ng mga trabahong sa kanila dapat nakaatang. Subalit dahil sa ganoong trabaho ng kanilang pinuno, mas lalong lumalakas pa ito sa pisikal man o espiritual na kumbate. Dagdag pa ni Tomas na ang mga Hunyango parang bulag kapag umaga. Ang iilan sa kanilang hindi sanay sa tirik ng araw ay minamabuting magtago sa kadiliman nang sa gayoy hindi sila maaapektuhan. Ang tanging nakakalabas lamang sa uri nila tuwing umaga ay ang kanilang pinuno. Habang naglalakbay ang kanyang kaluluwa, nasipat siya ni Elpin papalayo sa kanilang tahanan. Ang ginawa nito, sinundan siya hanggang sa narating nila ang bahay ng may-ari ng palayan. Nang maramdaman ni Tomas na sinusundan siya ng kanyang kasangga, agad naman niya yung nilapitan habang nagsasabi ng, "Kaibigan, ipagpaumanhin mo kung hindi ako sa iyo nakapagpaalam. Nakahiligan ko ng gawin ang bagay na ito tuwing gabi upang makapagpahinga ng maayos ang aking katawang lupa." Matapos itong maunawaan ni Tomas, nagpasya siyang bumalik na sa kanyang katawang lupa. Sumunod din naman noon si Elpin, gawa ng yon ang utos sa kanya ni Tomas. Sa pagbalik nila sa kanilang tahanan, nagpatuloy ang pagpapahinga ni Tomas hanggang sa pagsapit ng bukang liwayway. Kinaumagahan, maaga pa siya noong naghanda upang bumisita sa palayan ng mga Hunyango. Hindi siya makikigapas roon, bagkus ay sisingil siya sa kasalanan ng mga ito. Bago sila tuluyang umalis sa kanilang tahanan, mahinahon naman siyang nagpaalam sa kanyang mga magulang para naman kahit papaano'y alam nito kung saan siya pupunta. "Nay, Tay, aalis ho muna ako. Baka abutan ho ako ng hapon sa daan." Wika ni Tomas sa kanyang mga magulang. "Saan ka pupunta, Tomas? Sa Banahaw na naman ba?" Sagot naman ng kanyang ama. "Hindi, Tay. Sa dulo lang ng baryo. May titingnan lang ako." Nang marinig ito ng kanyang ama, muli na naman itong nagpaalala ukol sa mga bagay na kinakailangan niyang lagyan ng mga hangganan. Unti-unti na naman kasi nitong napapansin ang pagkahumaling ni Tomas sa pagpatay ng mga iba't ibang uri ng mga nilalang. "Alam ko naman tayong hangganan ko. Sa pagkakataong ito, hindi ko sila maaaring hayaang gumala na lamang. Marami akong nakitang nabibiktima nila kaya hindi ako papayag na magsawalang imik sa mga bagay na aking nalaman. Uupo na lang ba ako rito at panonoorin ko ang kademonyohang ginagawa nila?" Mahinahong sagot naman dito ni Tomas. Dagdag pa nito na hindi niya papayagan ang mga Hunyango na magkaroon ng pagkakataon upang makalapit sa kanyang mga magulang. Hanggat hindi pa malala, kinakailangan niya yung sugpuin gamit ang kanyang lakas. Nang marinig ito ng kanyang ama, wala na yung nagawa kundi ang magbigay sa kanya ng gabay at pag-iingat. Ito na lamang ang magagawa nito sa kadahilanang wala naman yung kakayahan para makatulong sa mga bagay na nais niyang gawin. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din namang binagtas ni Tomas ang daan patungo sa lugar ng mga Hunyango. Nang makalayo-layo na siya sa kanilang tahanan, bigla namang lumitaw sa kanyang tabi si Elpin. Sinabayan siya nito sa kanyang paglalakad habang nananatiling walang imik. Sa pagdating nila sa palayan, bumungad sa kanila ang iilang taong gumagapas
at nagtatanim sa iba't ibang parte ng lupa. Pagsilay niya sa may-ari ng sakahang nagmamasid, kampante naman niya yung nilapitan habang nananatiling tahimik. Nang mapansin nito ang kanyang paglapit, marahan naman yung humarap sa kanya habang nagtatanong ng, Ano ang kailangan mo? Sasaka ka ba? Nang marinig ito ni Tomas, bigla namang napakunot ang kanyang noo sa kadahilanang para sa kanya kabastusan ang sinabi ng hunyango. Hindi niya mawari pero kapag naririnig niya ang boses nito, nakakaramdam siya ng galit sa kanyang katawan. Maya-maya pa, iritable naman niya yung sinagot ng, Bakit? Mukha ba akong magsasaka sa'yo, Manong? Dahil sa naging tono ng pananalita ni Tomas, kung kaya't parang nagkaroon sila ng inita ng nilalang. Kahit alam niyang hindi ito ordinaryo, ni katiting natakot para dito ay wala siyang naramdaman. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman ng hunyango na sa kanya pala may pakay si Tomas. Upang maging formal ang kanilang usapan, inimbitahan siya nito sa loob ng bahay. Kampanting sumunod naman doon si Tomas habang pasimpleng itinatali ang kanyang dalang sinulid na ibinabad sa asin. Matapos niya yung maisagawa, muli niyang ibinaling ang kanyang wisyo sa nilalang upang hindi siya nito pagdudahan. Nang marating na nila ang bahay nito, bumungad naman sa kanya ang isang sala kung saan walang kahit ni isang bintana. Isipin ninyo, napakaaga pa noon sa labas pero may gasera na sa harapan noon ni Tomas habang nakikipag-usap sa nilalang. Binibiro-biro pa niya yon ukol sa mga bintana, ngunit kahit anong pagpapatawa ang kanyang gawin, hindi ito tumatalab sa kanyang kausap. Tama na ang pagbibiro, iho. Sabihin mo na ako ng dapat mong sabihin. Wika ng nilalang habang pinagmamasdan siya nitong tumatawa. Pasensya ka na, Manong, ha? Nakakatawa lang kasi itong bahay ninyo. Kagaya ninyo, pilit nagpapakatotoo. Demonyo naman. Kampanteng sagot naman niya rito. Nang marinig ito ng lalaki, inakala nitong alam na ni Tomas ang kanyang sikreto. Walang sabi-sabi, agad nitong hinawi ang kanyang balat kayo na siya namang naging sanhi para kay Tomas upang tumigil sa kanyang pagtawa. Sa puntong yon, nagseryoso na siya sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na handa na ang hunyangong makinig sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, kampante naman siyang nagsalita sa harap nito ng, Malamang hindi niyo alam na isa akong albularyo. Kaya ako naparito upang maningil ng mga kasalanan ninyo. Alam ko, Manong, marami ka ditong kasama. Hindi ka maglalakas loob ng ganyan kung alam mo sa iyong sarili na wala kang masasandigan. Matapos makapagsalita ni Tomas, mula sa kanyang likuran, nagparamdam ang iilang mga hunyango na kauri nito. Bagaman alam niya sa kanyang sarili na siya ay napapalibutan ng mga kalaban, walang takot pa rin siyang nanatili sa kanyang kinauupuan. Maya-maya pa, bigla naman siyang napangiti nang marinig niyang humalakhak ang hunyango habang sumasagot ng, Maniningil? Sa pagkakatanda ko wala kaming utang kahit kanino. Baka nananaginip ka lang, iho. Hindi mo ba alam ang lugar na kinaroroonan mo? Dahil sa sinabi nito, walang pagdadalawang isip namang pinalitaw ni Tomas ang kanyang kasangga at paglitaw nito sa likurang bahagi ng kanyang kinauupuan, agad namang napaatras ang mga hunyango sa kadahilanang kilala nila kung sa anong uri nabibilang si Elpin. Matapos ang mga pangyayari, nakangiting sumagot naman si Tomas ng,
Alam na alam ko. Matagal ko na kayong pinagmamasdan. Hindi nyo rin maipagkakaila sa akin ang mga taong hinubaran nyo ng balat para lamang magkaroon kayo ng balat kayo na makikibagay sa mga ordinaryong tao. Ganyan na ba ang pagkawalang bilib ninyo sa sarili ninyo? Ultimo sarili ninyong anyo, pinagdududahan ninyo? Matapos makapagsalita ni Tomas, mabilis na naman niyang hinawakan sa leeg ang hunyango na siya namang labis na ikinagulat nito. Halos hindi nito sukat akalain na kahit nasa loob ng kanilang domi si Tomas, nakakaya pa rin itong gumalaw ng halos sing bilis ng liwanag. Dahil sa pangyayaring yon, mabilis ang bumagsak ang hunyango sa sahig habang wala itong magawa. Ilang ulit man itong magpumiglas kay Tomas, tila ba hindi niya yun magawa-gawa sa kadahilanang ang pakiramdam niya, unti-unti siyang dinadaganan ng mga nagsisilakihang bato. Si LP naman noon, walang habas na pinaslang ang mga hunyango nitong kasama habang patuloy na pinoprotektahan si Tomas. Ilang minuto pa ang lumipas para nang naliligo si Elpin sa dugo dahil sa dami ng hunyangong kanyang napaslang. Si Tomas naman noon nananatiling nakaupo sa ibabaw ng nilalang habang nananatiling tahimik. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpasya silang dalawa noon na pasapitin muna ang gabi bago isagawa ang kanilang mga susunod na hakbang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pakikipag-usap sa nilalang, meron itong binanggit sa kanilang bagay ukol sa isang albularyo na nakatira sa Cristobal. Ayon sa hunyango, isa siyang utusan nito kung kaya't nasisiguro niyang ipaghihiganti siya ng albularyo sa mga kamay ni Tomas. Bagaman wala siyang kaide-ideya sa kung sino ang albularyong tinutukoy nito, malakas ang kanyang kutob na kung sino man ang nilalang na yon, maaaring hindi ito ordinaryo. Akala mo tapos na ang lahat kapag mapatay mo ko? Ihanda mong sarili mo. Hindi maglalaon. Magkakaharap din kayo ni Panginoong Macario. Sinasabi ko sa iyo, albularyo, hindi ka sa kanila uubra. Meron silang kapangyarihang kailan may hindi mo akalaing totoo. Kung talagang matapang ka, pumunta ka sa rurok ng San Cristobal. Kaharapin mo siya. Tingnan natin kung makakabalik ka pa ng buhay. Dahil sa sinabi ng hunyango, hindi naman mapigilang mapatanong si Tomas ukol sa binabanggit nitong pangalan. Subalit, ilang ulit man niya itong itanong sa nilalang, paulit-ulit lang naman siya nitong pinagtatawanan. Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, doon na nga nag-umpisang gumalaw sila Tomas. Ang una nilang ginawa, nilinis ang bahay ng hunyango upang masigurong sa pag-alis nila doon, hindi agad yon pamamahayan ng mga masasamang elemento. Sa oras kasi na sumapi ang masasamang elemento sa katawan ng mga napaslang na hunyango, maaaring magkaroon ito ng pagkakataon para muling mabuhay sa mundong ibabaw. Iniiwasan niyong mangyari ni Tomas, lalo pat alam niya sa kanyang sarili, markado na siya ng nilalang na yon. Sa paglabas nila ng tahanan nito, bumungad sa kanila ang napakatahimik na palayan. Wala na doong nagsasaka sa kadahilanang kanina pa yon nagsiuwi sa kanilang pamilya. Ilang minuto pa ang lumipas ng kanilang paglalakad, narating na nga nila ang imbakan kung saan agad naman yung binuksan ni Tomas. Pumasok sila roon na merong dalang 3 sulo upang madaling masipat ang mga bangang nakahanay sa pinakadulong parte nito. Habang binabagtas nila noon ang daan, panay pa ang pagdadahila ng nilalang na parabang wala sila doong tinatagong banga na naglalaman ng mga tao.
Pilit man itong kinukumbinsi si Tomas na wala sila doong makikita, subalit hindi niya yun kayang linlangin kahit anuman ang kanyang gawin. Nang marating nila ang pinakasulok na bahagi ng imbakan, bumungad sa kanila ang mga nakahilerang banga na merong mga kamay ng tao na nakahawak. Medyo bumabaho na sa parting yon, gawa ng ang iilan sa mga taong naroon nabubulok na ang iilang parte ng katawan. Paano nyo nalaman ang lugar na ito? Wala pa kaming dinadala ditong tao na nakaligtas. Huwag mong sabihin, isa ka sa mga dati naming biktimang nakatakas. Gulat na tanong ng Hunyango. Nang marinig ito ni Tomas, tumawa lang naman ito sa kadahilan ng hindi niya lubos maisip kung bakit nasabi yon ng nilalang. Upang hindi na magkaroon pa ng dagdag na kaguluhan sa isipan nito, ipinagtapat na niya dito ang kanyang mga ginawa bago nila salakayin ang buong lugar. Nang mapag-alaman nito ng nilalang, wala naman yung naging opinyon sa kanyang sinabi sa kadahilan ng maging ito man, hindi makapaniwala sa mga bagay na kayang gawin ni Tomas. Inilahad din sa kanila ng Hunyango na halos meron silang pagkakaparehas ng albularyong pinaglilingkuran nito. Ilang minuto pa ang lumipas, wala nang nagawa sila Tomas kundi paslangin ng mga taong nakasilid sa banga. Hindi sa sarili nilang mga kamay ang ginamit sa pagpaslang sa mga ito, bagkus ay ang kamay ng mga Hunyango. Alam kasi noon ni Tomas na kahit anong gawin nila, huli na para matulungan nila ang mga taong naghihirap sa loob ng banga. Malakas din ang kanyang kutob na kapag sinubukan nilang ialis sa langis na yon ng mga biktima ng Hunyango, mamamatay ang mga ito. Dahil sa hindi pa nila alam ang kanilang gagawin, kung kaya't panay naman ang kanyang pagtatanong sa pinuno ng mga Hunyango. Hawak-hawak niya ito sa leeg habang seryosong kinakausap ukol sa mga bagay na kinakailangan nilang gawin. Kapag nakakarinig si Tomas ng hindi kaaya-ayang sagot na nanggagaling sa nilalang, inuundayan niya yon ng suntok sa tagiliran. Matapos ang ilang oras na pagmamatigas nito, tuluyan na din itong inilahad ang sikreto kung papaano patayin ang mga biktima nilang tao. Ayon sa Hunyango, kinakailangan nilang basagin ang banga nang sa gayoy tuluyan ng makalaya ang mga kaluluwa nitong pilit nilang ipinapanatili sa katawan ng kanilang biktima. Inilahad din ito sa kanila na matagal nang patay ang mga taong yon, gawa ng mag-iisang taon na nila itong hindi pinapakain. Dagdag pa nito, ang iilan sa kanilang mga nabiktima noong nakaraan, tuluyan ng naagnas kung kaya't ang ginawa nila, pinalaya na nila mula sa katawan nito ang mga kaluluwa. Nang marinig ito ni Tomas, galit na galit naman siyang tumitig sa Hunyango. Napakalupit ninyo. Kayo dapat ang mga uri ng mga demonyo na hindi pinapayagang mabuhay sa mundo! Sigaw ni Tomas habang nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa nilalang. Matapos nitong makapagsalita, marahan naman itong kinuha ang balahibo ng anghel na siya namang mabilisan niyang inilapat sa balat ng nilalang. Pagdampi nito sa balat ng Hunyango, bigla naman itong napasigaw ng napakalakas habang patuloy na pinipilit ang kanyang sarili na makatakas sa pagkakadakip ni Tomas. Maya-maya pa, bigla din naman yung nanghina at kasabay nito ang pagbitaw dito ni Tomas. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, kitang-kita niya ang pagbula ng bibig ng nilalang habang nangingisay. Hindi naman niya yun gaanong binigyan ng pansin sa kadahilan ng mariin niyang pinag-iisipan kung papaano nila gigibain ng mga banga. Nang makapagpasya na si Tomas na dadalhin ang mga banga sa looban ng gubat,
agad naman itong sinundan ni Elpin. Dahil sa lakas nito, kung kaya't nakatatlong balik lang yon, sa halos humigit 30 banga na kapantay ng sukat ng tao ang bawat isa. Matapos nila yung maihilera sa gubat, isa-isa naman yung binasag ni Elpin. Sa paglabas ng mga walang balat na katawan ng tao, dahan-dahan din naman yung naagnas, indikasyon na wala palang kakayahang mabuhay ang mga ito kapag hindi nakababad sa langis ang kanilang mga katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nabasag ni LP ng lahat ng banga. Sabay-sabay din nilang inilibing ang mga biktima ng hunyango upang tuluyan ng matahimik ang mga ito. Nang masipat ni Tomas na tatabunan na ni LP ng hukay, agad naman niya yung pinigilan. Sa pagtigil ng kanyang kasangga sa gagawin ito, marahan naman niyang tinitigan ng hunyango habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, dali-dali naman siyang kumuha ng isang matalas na kahoy at mabilisang itinarak sa dibdib nito. Pagramdam niyang tumarak na yon sa puso ng nilalang, buong lakas naman niya yung ibinalibag sa hukay. Matapos yan, mabilisan din naman nila itong tinabunan hanggang sa bumalik sa normal ang buong paligid. Nang maisagawa na nila ang misyon sa lugar, dali-dali din naman silang bumalik sa bahay ni Tomas. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, doon nila napag-usapan ni Elpin ang tungkol sa pagbalik nila sa bundok Banahaw upang ilahad sa matandang anghel ang tungkol sa albularyong nagngangalang Makaryo. Okay, ito na. Nabigyan na ng pangalan yung albularyo na nakatira sa San Cristobal. Ano kaya yung mga magiging sunod na ganap, no? Pero para lang sa ating lahat, para hindi na tayo mapaisip, isunod kagad natin yung 7. Pahintayin na lang ako. Yun lang. Salamat.